This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. Be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to Philippines Uncut. I'm your host, Buddy Kunanan. Now, on this show, we talk about everything under the sun, and tonight's topic is once again about climate change, and very timely as we've just concluded the successful state visit of French President Francois Hollande. And joining us to talk about climate change is the commissioner of the Commissioner of the Climate Change Commission, former Senator Harrison Alvarez. Good evening, Senator Alvarez. Welcome. Good evening, Buddy. Yeah. Yes, sir. And it's a pleasure to have you again here. We've had you before, and it's always been a very nice, animated discussion, and we learned so much from you, po, because of your expertise in this field. You really, truly are a pioneer in climate change sa Pilipinas. Yeah, I began small things. I removed lead from gasoline. And then I called for the first conference on climate change leaders in Asia. 36 leaders and heads of state came. And thereafter, I legislated, I think I must have legislated most of the laws on environment. Yes. And now, there's a global consensus that this scourge, this destructive force, this is worse than all forces of destruction mankind has let loose on mankind himself. Yes. If you combine World War I, World War II, the atom bombs, this is worse. Yes, no, definitely, sir. Yeah. And then your work is really great in creating awareness, because as you know, you started this awareness really in the Philippines a long time ago. What got you involved in this advocacy, po? Well, when I was working for human rights in the States, I was exposing the hidden wealth of Marcos and his violation of human rights. I was lobbying US Congress. There was a group that was doing this study. They were doing this study on the weather patterns. They were a meteorological group. There's the building, a building of foundations, they had. And they would invite to dinner after we were through discussing human rights violations. And I joined them. I got fascinated because they were talking of forest, and I'm from a forest community in Cagayan Valley. Yes. At the time, they were saying that forest is vital, but they were not saying it that forest absorbs carbon dioxide. They were not talking of carbon dioxide yet, but they were talking of how we're destroying the environment. And I've seen that because I've seen how Cagayan Valley has been deforested, and there were landslides in the zigzag roads that take us to Manila. Yes, and you've been involved in this a long time in Congress, and you were also once DNR
Environment and Natural Resources Secretary, Yeah. and now with the Climate Change Commission. But for the benefit of our viewers, Senator Alvarez, tell us a bit about the Climate Change Commission. What is the role of this body? Well, this is headed by the president, and this is supposed to be the policy-making body that will focus on climate change. And since this is a special body of concern, it's supposed to attend to the global conferences and understand the global implications, because it is a global problem. Over the last 20 years, we have been attending this conference. It's called the Conference of Parties. All 194 countries of the world are attending. There has been a lot of debate. A lot of people did not believe that the world is coming to ruins because of carbon dioxide or because of our misuse of our natural resources. But in 2008, the group of Rajendra Pachauri, who is chairman of the Intergovernmental Panel for Climate Change, that have been measuring all this carbon, this overheating of the earth, had been awarded the Nobel. Yes. So when they were awarded the Nobel, the mainstream thinking, what they're talking about, Suddenly that it became acceptable. we are killing the earth. Yeah, it became accepted. So we started to look seriously at the solutions. So there was a solution proposed by this country, that country, many scientific solutions. But of course, each country had its own interest. Yes. The Arabs that produce oil, which produces a lot of carbon, of course. The Americans who use most of it. The Australians were opposed to it because they were exporting coal. Yes, yes. But they realized that on the long term, their advantages will be reduced Of course. to disasters. Of course. So there was a concept which was evolved, the common but differentiated responsibility. It's a common responsibility. We all use the global commons. And then, of course, it was already slowly getting pointed out that the culprit here is carbon. Carbon, yes. And the culprit here principally is man himself, because it was man who has been throwing this carbon since the Industrial Revolution. Of course. But nung gumamit tayo ng mga makina, all our cars, carbon yan, our airplanes, at yung carbon na yan, galing sa fossil fuel, ang gagaling sa lupa. It's either coal, crude oil, or natural gas. Yung tatlong yan. at pag sinusunog ho yan, yung emissions, yan yung pupunta sa atmosphere natin. Ayan, tumatagal ang 100 at mahigit na 50 taon. Yes. Kaya yung kung nagtapon ko na yan, buddy, dinagdagan mo yung smoke ni General Cunanan. Yes. Mga naninigarilyo. Alam niyo po, it's scary na kung isipin natin, kada sakay natin sa kotse, nagko-contribute nga tayo dito sa carbon emissions sa At hindi environment. maniwala ang maraming tao sapagkat napakalaki ng mundo. Kanila sa naroon yan, yung carbon na yan. Yes. Pero marami ng mga matatalinong tao na sinukat yung carbon na yan, maski na nung early 19th century, nagdagdag yung karunungan yan, at pagkatapos ito ng Intergovernmental Panel for Climate Change na parang science, hindi parang, it's a science body of the United Nations. Yes. Pagkat nung mag-meeting ng United Nations sa Rio de Janeiro, nabuo itong United Nations Conference of Parties. Yes. At gumawa nga itong science body ito. Yes. At nung kinilala yung pag-aaral, itong natanggap na papatay sa daigdig tayo dahil sa ating karbon. Pero, Senator Ngayon, Alvarez, tanong, yes. paano mo babawasan yung kamandag na karbon na yan? Paano nga ba ho? Ayan, marami ng mga, magandang tanong. marami ng mga Pero pagbabawas. at least ho, mukhang the international community is now, it's a concerted effort to really address this issue, concern. In fact ho, sa opening spiel ko, sinabi ko nga, kakabisita lang sa atin si President Hollande of France, and I understand that one of his main agendas here sa Pilipinas was really to address climate change, to talk about the problem. Alam mo naman ito mga Pranses, gusto lang palaging pinakamaganda, ang kurbata, the best-smelling perfume, the prettiest girl, the French kiss, the French Revolution. Now they want to be at the top of this global revolution to slay carbon, the dragon carbon. Yes. Pagkat nagsimula na ito sa kadaming meeting, kapi-kapiraso nagkakaroon ng solusyon. Noong una, turuan yan eh. O kayo, you've been using the atmosphere because you were the industrial country. You enrich yourself using coal, you're throwing carbon. So you should carry the burden. O in varying degrees, debate yan, mahaba. Mahaba sa Copenhagen, mahaba sa Qatar, hanggang dumating sa Warsaw. Yes. At nagkaroon na ng dahan-dahang liwanag. Yes. Hanggang yung
EU. Yes. Sabi ng EU, kaya yung common but differentiated. Sige, common tayo. Differentiated lang tayo sa volume na tatanggalin natin sa carbon. Opo. At medyo nabuo itong consensus na ito sa Lima, Peru. Pag-usapan natin ho yung epekto nito sa mamamayan ng Pilipinas. Kasi pag sabi natin climate change, marami kasi hindi nakaka-relate eh. Pero I understand po na yung Pilipinas ay isa sa mga bansa na nasa peligro kung Hindi, papag-usapan natin ang climate change. Kaya nagpunta rito si President Holland. Opo. Isa sa pinakapiligrong bansa. Kung hindi, ang tawag nga nila rito doon sa Climate Risk Index, pagsusukat ng mga liman na tinatanggap ng buong daigdig, we are the most vulnerable. Nung nakaraang taon, we are third of the most vulnerable. Susunod tayo sa Vanuatu, Tonga. Yung mga maliit na islang maliit na republika. isla. Eh, hindi tayo maliit eh. Mga 7,000 isla, tsaka ang Luzon, ang laki natin. So diba? now, the Philippines is the most vulnerable. Most Ayun vulnerable, na yung consensus nila. Most vulnerable sapagkat tinunan naman nangyari sa atin. Tinatamaan tayo ng 20 bagyo. Opo. 10 niyan nakakamatay na bagyo katulad ng Tacloban. Opo. Tinamaan ng Tacloban at saka yung Gian, yung buong barangay na Eastern Samar. 6,000 ang namatay dyan. Kung saan dumalo ang French president nung state visit niya Ayan, a few days ago. Ayan, nakatuon ang mata ng buong daigdig sapagkat kung nangyayari sa atin, nangyayari na rin sa kanila. Eh, walang bansa yatang hindi tinatamaan ngayon ng cyclone, ng bagyo, o tagtuyot. Opo. Tagtuyot. The drought, it's an alternation of too much water and no water at all. Oh. At siguro kamalasan ng Pilipinas, yung ating geographic location ay isang rason siguro po kung bakit sinabi nilang Pilipinas ay ang pinaka-vulnerable ngayon sa climate change. Because of our location, nasa typhoon belt and... merong calculation, no? Mathematical and computer calculation. Kung bakit? Unang-una, yung lawak ng nandiyan ang Pacific, nandiyan South China Sea, at yung Indian Ocean. Pag mainit nga ang panahon, dahil ang panahon ngayon sukat na ito ng science group natin, yung Kipachauri, 1.3 degrees centigrade. Okay. Mainit yan, akala Yes, mo. yes. Di, pag mainit ang panahon, ang dagat ngayon nagvaporize. Yes. O maraming water vapors yung Diyan papawid. kumukuha ng lakas ang mga bagyo. Di ba? At ulan. At ulan. At ulan. So pagpalo sa Pilipinas, napakalakas. Sa Pilipinas at saka saan man, yung isang balde na binubuhos nila ng isang gabi ng araw, Opo. ibubuhos yan ng 4 o 3 araw at 1,000 balde. Babaldihan ka. Dilubyo tuloy yung... At saka yung ihip ng labas. hangin. Opo. Ihip ng hangin, ang velocity nung, mga bata pa kami, hindi ka pa ba pinanganganak no, ha? Ang velocity siguro mga 70 kilometers per hour. Pag ngayon? napuknat ang bubong mo, kabit mo, kinamagahan. Pero ngayon, hindi na 70, 300 kilometers per hour. Parang tangking bakal na pag subod-sud yan, bilis niyan at saka lakas niyan, At nakita natin, kakayurin yung buong bayan. At nakita po natin yung epekto nito dun sa Tacloban, sa Gian, sa Bukod iba-ibang doon sa parte ng Leyte. nagagaling sa Himpapawid, dala Opo. ng bagyong malakas. Opo. Itinutulak ng malakas na hangin dagat. At yung dagat, hindi pa ganyan yung pampang, no? Pag ganon. Yes. Pag datama na rin sa pampang yung tubig, di siyempre lilipad yun na ganyan. Yun ang surge kung tawagin. Lilipad yun ng mahigit na 25 talampakan. So parang tsunami. Para siyang Kaya tsunami. Parang tsunami nga. Parang tsunami Pero yung ito'y lumabas. hihip ng malakas na hangin sa ibabaw ng dagat na kasama ng bagyo. Opo. Kaya yung mga bagyong yan, marami pang tumatangging epekto ng climate change. Ngunit hindi na natin mapagkakailang yung epekto ng climate change dahil sa karbong nagpapainit sa daigdig. Opo. Meron ng mathematical model na Opo. Ano po yung mga solusyon ho na pinopropose po ng Climate Change Commission at yung ibang mga ahensya po na huwag ka na nag-address sumakay po ng dito kotse. sa... Huwag ka na sumakay, magbisikleta ka na lang. Mahirap. Sapagkat pag sumasakay ka ng kotse, nagbubuka ka ng karbon. Opo. Hindi naman pwedeng mangyari yun. Sapagkat kailangan mag-aeroplano tayo. Kailangan kabihas na natin. Part of life po yan. magpatulaw. Part of life. Ang sinasabi, baguhin na natin. Huwag na tayong gumamit ng karbon. Ano ipapalit mo sa karbon? Sikat ng araw, ihip ng hangin, geothermal, init ng bulkan, o yung basurang susunugin mo. Alternative form of energy. Yun, Mga na alternatives. pag sinunog mo at pagbibigay din ng kuryente sa iyo, hindi ka naman napipinsalain. Malinis na energy. Ngunit, ang differential dito sa malinis na energy ito, karamihan ng mga inventong yan, galing doon sa mga mararangyang bansa.
gustong pagbili. Mahal. Mahirap na bansang katulad natin, binili natin yung banggi. Mahal yun. Para mapalitan natin lahat yung mga kuryenteng nanggagaling sa ating mga fossil fuel, mga planta ng kuryenteng gumagamit ng karbon, mamumulubi tayo. Yes. Kaya ang problema rito kung paano mo gagamitin ang sikat ng araw ng mababa. Kaya sabi natin dito sa mga bansang mayroong kanyan, teknolohiyang ganyan, di pahiramin nyo kami ng murang pera at babayaran namin yan. Ayan, isa sa mga solusyong hinaharap ngayon, mahanap tayo ng financing arrangement. Mabuti na lang, yung China, nakadiscovery ng murang solar panel. Nagmura na nga ho. Bumagsak ang solar panel, ang katakot-takot. Kaya sabi ng marami, habang tumatagal at nagkakaroon ng pagsasaliksik, bumumura yan. Nagiging Baka kayanan affordable natin. po. Ngayon, 7 taon, pag nagkabit ka ng solar panel, bawi mo na. Pagkatapos, tubong nilugaw ka na. Kaya marami nagkakabit ng solar panel. Very good, very good. Kung sakalit yung 29,000 megawatt na nanggagaling sa ating carbon, magkabit tayo ng solar panel. Tutulungan natin municipal government, ilagay natin sa mga bubong. Mababawasan yung pag-aasa natin sa mababawasan. mga coal At, and sa mga katulad oil. ng buong mundo, ang ginagawa ng buong mundo dito sa komperensyang darating, magbabawas. Nanguna rito ang Amerika at saka China. Alam mo, ito ang pinakamaruming bansa. Sila yung Itong pinakamalakas dalawa na gumamit ng Per fossil capita. fuels. Yes. 20 tons bawat isang Amerikano. 20 tonelada. Tapos ang inchik naman, pinakamalaki dahil ilang bilyong inchik naroon? 1.2 billion. Ang bawat isang inchik nagtatapon ng 6 na tonelada. Wow. 6. Tayo mga 7, 6 din, gano'n. Pero 1.2 billion sila. Ngayon, paano yan? Kailangan ihinto natin paggamit ng Hindi carbon. pwede. Ng carbon, hindi pwede. Hindi pwede. Nakasalalay dyan Ekonomiya. ang kaginhawaan. Yes. Gusto natin ng aircon, gusto natin ng makikinang na mga sikat ng araw, ganyan. At saka, paggawa ng Amerikano mo, buddy, tsaka yung kurbatang yan, puro elektrisidad, di ba? Kaya, humanap tayo ng ibang paraan. Una, gawin nating efficient. Para pag gumagamit ka, pagpalagay na ng 1 kilowatt, mas kinakalahating kilowatt lamang. Meron na yung mga bumbilya ngayon na LED na ganyan, na mababa ang kuryente ginagamit. Energy Ngunit ganun din saver, ang liwanag. yes. At meron na yung green building, na kung gagamit ng 1 megawatt yung isang mataas na building, sa pamagitan ng green building technology, yung papalagay, salamin, yung sikat na sa building, no? Papasok yung sikat ng araw, magkakaroon ng filtering, kung tawagin, o mayroong vacuum doon, hindi papasok yung init, yung liwanag lang. So hindi kailangan ng aircon na masyado malakas. Ayan, mga ganon. Yes. Ngunit, hindi kaya nung ganon yan. Pagkat ang paggamit ng kuryente, paggawa ng mga makina, paggawa ng mga kotse, ganyan. Paano ang panggatong na gagamitin mo dyan? Pwede bang yung karbon ng karbon palagi yan? Ay, hindi po pwede. Kaya ngayon, sa Amerika, sa maraming bansa, gumagamit sila ng wind. At gumagamit sila ng concentrated sikat ng araw. Gagamit rin sila ng turbinang pinainit, sikat ng araw. Yes. At merong target. Halimbawa, ang Amerika, sabi niya, sa 2020, pagbabawas kami ng 26% ng aming carbon. Ibig sabihin, ang kotse nila, siguro, mga 25 kilometers, 1 galon na lamang, gano'n, no? Hindi ka na pwede. O kaya, gagamit ng baterya, tsaka gamit ng combustion system, gagamit ng magkahalo. O mayroon na magsasabing, ang panggatong na gagamitin natin hydrogen. Nakita ko yan pinamaneho sa akin ng mga Aleman yung Mercedes-Benz na hydrogen. Pero, hindi pa pwede pagbili sapagkat yung hydrogen, highly flammable, combustible. Yes. Ang tangke ng hydrogen ang kapal-kapal. O kaya mabigat. Pini-perfect lahat yan, yung mga sistemang ito. And going forward, at least maraming mga technologies na coming on stream to help us achieve itong climate change reduction, climate change carbon emission reduction, as you were saying, talking about. Pero, Ginoong Alvarez, unfortunately, naubos na yung ating oras. We have to end for our first segment. Would you like to say something to the audience before before we go? Pinagpipilitan na dunong ng tao na magkaroon ng solusyon dito. At hari nawa ay magkaroon ng pagkakaisa sapagkat dito sa 5 ay nagkaroon na ng konting liwanag na pagkakaisa. At sa Paris ay bubuuin na yung pagkakaisa Sa December, niyan. sa Global Disyembre. deal. Pira-piraso tayo. Mayamang bansa, malaki, maliit na bansa. Pag pinagsama mo yan, in the year 2050, 36 years from now, kailangan karbon na bawasan na ng 80%
para hindi uminit ang araw, ang daigdig ng 2 degrees centigrade. Pag uminit na ng 2 degrees centigrade, 1.3 na tayo, no ha? Kawawa kang bata ka. Hindi mo na raw mapipigil yan. It's going to be a runaway. At saka iinit ang dagat. Pag uminit ang dagat, yung corals mo iinit, yung plankton na nagtatago sa coral, mamamatay na, walang kakainin ng isda. Paano ba kaming mga Ilocano niyan? Pag walang isda. Yun ang pagkain ng mga protina. Yan ang protina ang kinakain ng mga utak nating lahat. Kaya kami magigilas, di ba? Sir, good luck sa inyong advocacy and I wish you the best especially the coming months na may mga important meetings kayo, lalo na sa December sa Paris, which as you said Ngunit will ang be... panalangin natin, buddy, sana makinig ang bawat kababayan, bawat tao, sapagkat tayong lahat makapagbabawas ng karbon. We all have Kung to work naninigarilyo together. ka, huwag ka na manigarilyo. Kung pwede mong bisikleta ka na. At saka, kung kaya mong 2 Amerikano lang palitan, huwag ka nang gumamit ng 1,200 ng Amerikana. Napakaganda ng... Dalawa lang ho to. Pinagpapalit ko. Ngayon, Thank you very much. tayong lahat kailangan magkatulong-tulungan dito, kung hindi, mamamatay ang daigdig. Opo. Okay. Thank you very much, Senator. Thank you. More power to you, sir. More power to you. So guys, don't go away because more Philippines Uncut and climate change, the road forward when Philippines Uncut returns.